So ito po ang PC Center at ako si July, ang hubad pa rin yung technician. Ang topic po natin ngayon ay about pa rin sa solar. Pero this time po is starter package po ito na 275 watts. Yung po ang starting package na upgradable po siya hanggang 1.1 kVA. So malaking system na po ito. Yan na po yung mga 1,100 watts na panel. So simulan na po natin without further ado. So ang step 1 po natin ay, so lagay ko lang po PV solar system (275 watts) up to 1.1 kVA. So ang step po ay lahat inaandito, pati po yung pagpapalit ng system. So ito na po, step 1. So sa step 1 po, ito na po ang step 1. Black diagram po muna. Uy, ayaw na ng aking bond paper. Anong aking palang marker? SCC 40A. So dito po sa gagawin natin ay wala na po siyang mga negative. So ilalagay ko na lang po, basta po may ground, ibig sabihin yung po ang linya ng negative. At ang camera ko talaga ay masama. Bakit ba ganun? Yan. So 275 watts para po kayo matuto na ng mga kahit sa block diagram lang. Negative, positive. So ito po ang ground. So dito po ay ground. Ito rin po ay ground. So lahat po ng ground ay magkakasama po yan. And then ito po ang inyong 210 AH. Ito po ang inverter. 1,000 watts pure sin. So yan po ang starting system natin. So explain ko na po ito. Lahat po ay kompleto na ito ha. Pati po protection. So ito po ay breaker, DC breaker. Pag po letter B, ibig sabihin po breaker. So breaker. Tapos 220. Tapos ay mali. Ito po ay 0 volts. Ito po ay AC side na po ito. AC side. Ito pong taas ay DC side. So yan na po ang saksakan. 220. So breaker. So yan po yung initial setup natin. Sana yung nakikita nyo. So ito naman po ang specs. Ang SCC po ay 40A, 12 volts. Siya po ay 550 watts. Maximum na po yan ha. Hindi na po natin ilalagay. At 24 volts, 1,100 watts. So yan, nakikita nyo na po siguro kung paano tatakbo ang ating system ngayon. So ang battery po ay 200 AH. So ang price po ni SCC, sige, computing ko po muna yung 200 computation. Ito po yung sa computation. So computation
So, panel. Ito po ay 275 watts. 275 watts times 5. Ito po ay yung sun hour. Tandaan nyo po itong mga ito at puros abbreviation na po ang gagamitin ko mamaya. So, gamitin po natin mahiwagang calculator. So, 275 times 5 equals 1375 times 7.77 power factor equals times 0.77 equals 10,058.75 watts. So, ayan po ang mapoproduce niya sa isang araw, a day. So then, ang following po ay yung si battery. So 210 times 12 equals 210 times 12 equals 2,520 watt hour divided by 2, 50% equals divided by 2 equals 1,260 watt hour. So, ang napoproduce po natin ay 1058. Ito yung watt hour. So 902. So meron pong sobra na 209. So yan po ang step 1. So sa step 1 po, ito pong ating si solar panel ay may BMP na 31.1 volts. IMP equals 8.84 A. So yan po ang IMP. Ang ISC po niya ay 9.34. So ang ating pong DC breaker ay gagawin natin, computation po ng DC breaker ay 9.34 times 1.56 equals 9.34 times 1.56 equals 14. So 14 po yan, pero times 2 equals, so ang gagamitin po natin ay ito pong lumabas po ay 29.1408. So round off equals magiging mga 30A. Wala po siyang 30A, so meron po 32A. So ang DC breaker po natin ay 32A 32A. So yan po, 32 ampere, 32 ampere, 32 ampere. So tatlong 32 ampere po siya. And then ang ating pong DC breaker ay gagawin natin, ang AC breaker hindi na po natin kukumputin, pero ang computation po nito ay DC breaker. Asan ang computation mo? Dali lang po. DC breaker, wala si DC breaker, si AC breaker pala. So ang computation po niya ay 1,000 divided by 240 volts
watts. 1,000 times 240 equals, ay mali, divide po pala, 1,000 divided by 240 equals times 1.23. So ang gagamitin po natin ay 10A o kaya 20A sa DC breaker. Depende naman po sa load niyan. So ang pricing po, punta naman po tayo sa pricing. So ang magagastos po natin dito ay yung pong list. Sa step 1, list, step 1. Ano ba? Simulan po na sa taas. 275 watts na solar panel ay 6,000. Ito po yung nasilip ko na kanina. Tapos PB cable. Ang PB cable po pala, hindi ko pa na-explain. Ito po yung 6 mm squared. Tapos 10 meters. So siya po ay, so ito ay PB cable. Ito po yung ginagamit sa solar system, PV solar system. PB cable po siya. So siya po ay 1,600 pesos. Ito po ay 10 meters. Tapos yung DC breaker po natin ay DC breaker times 3, 400 po isa ay 1,2. And then solar charge controller SCC 40A equals 4,500. Mamaya ako na po ibibigay kung saan nyo bibilhin. Ulitin nyo na lang, ito po hindi po ako affiliate dito. Kaya wag nyo pong gamitin ang pangalan ko, wag nyo gamitin ang YouTube channel natin kasi wala silang kinalaman at wala akong relasyon o personal sa store na ibibigay ko sa kanya mamaya. Sa inyo pala mamaya 13,000 pesos. Tapos ang inverter po ay inverter 8,000. Yan po ay 8,000 to 6,000. Ang pinili ko po na po ay yung 8,000. Tapos battery cable. Ito po ang battery cable. Ito. Tapos ito. Yung galing po sa charge controller. Yan po ang battery cable. So ang sukat po niyan ay 1.2 mm. So 1.2 mm. Ay, ano ba ito? Teka lang po. 25 mm po pala. 25 mm. Cable ay 2.4 kasi dalawa po siya. So, ang total po niyan ay, tapos may AC breaker pa pala. Ang AC breaker po ay hindi ko sure. So, pagpalagay na lang po natin 500, doon na lang po magbabari kung kulang yung aking computation. So, ito po ay lumabas na 37,200. So, ito po ang initial na gastos. So, sa step 1. So, step 2. Mamaya na po yan. Tutuloy po natin yung mamaya. So 37,200 po ang initial nating setup. Kompleto protection po yan. Isa pang kompletong setup na po yan. Kompleto po lahat ang gagamitin nyo. So dito po sa panel ay 275 watts. Ang DC breaker po 3. 32 ampere po yan. Ang SCC nyo po ay SNRE na 40A. Tapos ang battery nyo po ay 210 AH na solar deep cycle battery.
inverter nyo po ay pure sine na 1000 watts, o bahala po kayo mag-upgrade kung gusto nyo. Tapos yan po ang napoproduce natin. So step 2 na po tayo. At ang inyo pong hubad na technician ay gusto ng maligo at ako'y antok na. So step 2. So ito po ay kailangan panoorin nyo at huwag nyong i-skip, kasi ito po ay nagpapalit ng configuration. Lahat po ng pinag-aralan natin ay pinasok ko na dito. So step 2, plus panel plus battery. Yan po ang step. So kanina po ay po yung naka 12 volt system, kasi isa lang yung battery natin. Hindi ko na po in-explain yun, kasi kung kayo po ay nanood ng solar videos natin ay sigurado pong alam nyo na 12 volts po yung system natin. So ngayon po ay magdadagdag tayo ng isa pang panel na 275. So ang lalagyan ko lang po ng specs ay yung ipinalit natin, para kitang kita nyo kung saan karoon ng pagbabago. So yung kanina ay single, so wala po siyang connection. Ito po ngayon ay series. So pasok po siya ng SCC panel. So pag ganito na lang po nakalagay, ibig sabihin natakil na po natin yan. So punta po siya sa breaker, punta po sa battery system natin. Ground, tapos so ngayon po ay magpapalit tayo ng configuration. Magiging 24 na po siya. Tapos ito po ay 210. 210 din po yung isa, pero hindi ko nilagyan kasi meron tayo niyan kanina. So positive, negative, positive, negative. So punta sa ground. Lahat po ng ground ay magkakaduktong. So punta po ulit sa inverter. So breaker 220. So nadagdag po ay ito, saka po ito. So magkano po ang magagastos natin ngayon dyan? Sige, mamaya na po yung gastos. Yun munang computation muna. So 275 times 2 ba yun? 275 times 2 equals 550 watts times 5 sun hour equals magiging 5 times 5, 25 times 5 equals 2750 watts times 0.77 power factor. Lahat po dyan ay naandyan na. Pinagsama-sama ko na po, including yung mga power loss, times 0.77 equals 2117.5 watts. So yan po ang mapoproduce natin sa ating dalawang panel. So sa battery system naman po is series din, series. So magiging 24 volts po siya. Kanina po ay 12 volts lang tayo. Ngayon po ay 24 volts na. Dito naman po sa taas ay naka-series na rin tayo. So ito po ay magiging 31.1 volts times 2 equals 62.2 volts. So yan po yan. Ang maximum po ng ating solar charge controller ay hindi kagaya ng kay Mr. Happy New Year. Ito po ay 40A. So ito po ay kayang-kayang i-accumulate yung 8.5
84 pala, 84A. So yan po. So ang computation naman po ng battery ay 210 times 2 equals 210 times 2 equals 4. Hindi po ako nagtitipid po pala ako ng market kasi paubos na po. Divided by 2 kasi 50% lang ang pwede mong i-discharge. So magiging 210 pa rin po siya times 24 volts kasi yung battery system natin 24 volts na po siya. 12 plus 12 equals 24 volts. So 210 times 24 equals 5040 watt hour. So na-produce po natin ay 2117.5 watts minus 5040. So minus 5040 minus 2117 equals, meron pong difference na 29 yung battery natin. So ang atin po ngayong solar panel ay underrated. So ba't ko hindi po tinatlo? Kasi hindi po pwede tayong mag tatlo ng panel kasi ito po ang explanation. 31.1 times 3. So 31.1 times 3 equals 93.3 volts. So siya po ay hanggang 75 volts lang. Ang max po niya ay 100. So iba po yung max at saka iba po yung allowed lang ha. Ito po yung pa nag-spike lang yung kuryente o tumaas bigla. Yung sa BOC po ito. Di ba meron po tayong BMP at meron po tayong BOC. So ito po yung BOC niya. Na wala pong nakalagay na load. So ibig sabihin po noon, tatanggap siya ng 100 volts pero walang battery nakasaksak. So nakalagay lang po charge controller at saka solar panel. So yun po. Kaya po hindi ako naglagay kasi over tayo, magiging 93 volts. So hayaan nyo lang po yan. At ito naman pong system natin ay upgradable. So may kulang po tayong yan. Pero kung hindi nyo naman po magagamit lahat ng na-produce nyo, magiging battery reserve po siya ngayon for 1 day. So lusot pa rin po ako. Ang galing ko talaga. So balik po tayo sa ating saan ba yun? Yun, step 2 na gastos. Ang gastos po sa step 2 ay 13,000 plus 6,000 equals 19,000. Kung gusto nyo po, pwede rin po tayong gumawa ng maliit na specs. Gagamit naman po tayo ng 100 watts na panel at saka po 100 AH na battery. Mamaya po explain ko sa inyo lahat. Ngayon po tayo ay step 3. So step 3 na po tayo. Kuha ng bagong bond paper. Sana po yung nasundan nyo. Pag hindi nyo po nasundan, ay panoorin nyo na lang po ulit. So step 3. Step 3. So sa step 3 po ay plus 275 watts na panel at
extra protection. Isipin nyo, ba't extra protection? Meron na po tayong breaker. So ano pa po ang pwede nating ilagay? Fuse, hindi po fuse. Panoorin nyo po ang video natin para malaman nyo po. Pag sinabi ko pong extra protection, yung para naman po sa pagtaas bigla ng voltahe. Ang breaker po, DC breaker, AC breaker, same lang po. Doon po siya nagbe-base sa amperahe. Pag tumaas, magti-trip po siya. So ang ating pong susunod ay para naman po sa trip ng voltahe. So tuloy na po natin ang ating setup. So ano pong connection ito ngayon? 275 watts, 275 watts. Tandaan nyo po, kaya hindi ko nilalagyan yan kasi nagamit na natin yan. Meron na po tayo yan. So 275 watts. So ang configuration po nito ay 2S 2P. Kasi dalawang series, dalawang parallel. So pasok po siya ulit sa ay na po talaga ng aking. So siguro po ito na huli kong video kasi wala na po akong marker. SCC na 40A, ground. So pasok po siya sa breaker, pasok po siya sa battery. So 24 volt system. So po siya po ay ano ba yun? So paano naman po ang computation nito ngayon? Teka lang pala, hindi pa po kumpleto. Sorry naman. Kaya na talaga sumulat. So magpupulang marker na po ako. Pasensya na po kung mag-ibang kulay. Ayun na po talaga sumulat ng ating marker na itim. So yan na po ang huli nating video hanggat wala po nagdo-donate. Ground, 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 ground. So breaker 220 volts. So yan po. So ang atin po ay 12, so 24 volts. So ano po ang computation naman ito ngayon? So kung alam nyo po, hindi ko na kailangan gawin, pero dun po sa mga manonood natin na hindi pa po aware sa video natin at hindi pa marunong, na puros tanong lang ang alam. Ito po ang computation. So yan po ay 275 times 4 equals 1,100 watts. So ito po ay allowed nito at 24 volts, 1,100 watts. So wag po kayong gumaya kay Mr. Happy New Year na hindi alam ang specs ng kanyang solar panel at saka ng kanyang charge controller. So times 5 equals, yan, ayun na, 1,100 times 5 equals, ano po ang 5? Sun hour. Ang 5 po ay sun hour equals 5,500 times 0.77 power factor times 0.77. Inuulit ko po, lahat ng factor ay nakalagay na rito. So 4,235 watts. So yan po ang mapuproduce natin a day. So yan po. So ang battery po natin kanina ay, ilan kanina ang battery natin?
Ang battery po natin ay 5040. Tama nga po ba? Yan po. So 5040 minus 4235. So minus 540 40 yon. So meron pong 805 na sobra. So may reserve pa po tayong kapiraso kahit hindi masyadong mainit. At sigurado na pong hindi nyo naman basta-basta mauubos yan, not unless saksakan nyo yan ng napakataas. Pero hindi po kayo magsasaksak dyan ng mga rep. Ang gagamitin nyo lang po yung mga simpleng appliances, TV, electric fan, ilaw. Hindi po kayang ubusin agad dyan. Wag lang po kayo magsaksak ng matataas. At saka yung po may mga motor, kasi yung po ang malakas kumain. Dahil ang isang horsepower po ay 746 watts. Pag pihit mo, magita times 3, tapos bababa, tapos magre-regulate doon sa volta sa 746. So yan po. So ngayon po, nasaan yung sinasabi kong extra protection? So ito po ang extra protection. Saan ko ba ilalagay ang extra protection ngayon? So ito pong si breaker, sasamahan po natin yan ng SPD. So ang connection po niyan ay papasok doon, tapos ground rod na 10 feet, ibabaon po yan. Ang sipot lang na ito. Tapos pag nakabaon po yan, kailangan po ay mataas ang ground resistance mababa po pala ang ground resistance ng inyong lupa. So pag tag-ulan at basa-basa ang lupa, napakababa po ng resistance niyan. Pero kung sa inyo po ay medyo dry yung climate nyo, ang ginagawa po dyan habang ibinabaon sa hukay, pinagsasama-sama po yung coal plus salt. Wala po naman ditong wala pong magic sarap at saka tubig. So pag samasamahin nyo na po yun sa balde, ipakikita ko po yan one of this day. Wala pa lang po mag-sponsor ng ground wire. So water sa timba o sa malaking timba, then ibuhos nyo po rito para pumunta rito, and then saka nyo takluban. Yan. So 10 feet po yan, ibinabaon po ng todo yan. May style po ng pagbabaon dyan, hindi na po basta-basta. So ito pong SPD ay nagtitrip. At ganito po ang setup ko. Ang SPD ko lang po ay nasira, kaya wala po akong SPD ngayon, pero meron po akong ground. Kaya lang idinirekta ko na lang sa earth ground, sa connection ng ground. So ang panel ko po ay naka earth ground din po yan, papunta sa SPD. Yan. Meron po ako dyan yan, earth ground. Sa susunod po natin kung gusto nyong malaman kung paano pagkakagawa nito, at saka yung sa earth ground, at saka pagkakabit ng SPD, mag-request lang po kayo. So yan po, pinakita ko na po sa inyo. Ito po ay 1.1 kVA. So ito po ay hindi nyo na basta-basta mauubos. Kung nagti-TV lang kayo, nag-iilaw, nag-electric fan, hindi nyo na po kayang ubusin niya. Huwag nyo lang po saksakan ng may mga motor, kasi napakalaki po ng motor. Sandali lang, ubos na po ito. So ito po ang expandable. Pwede pa po siyang gawing 60A. Pag po 60A, teka, ito po palang budget muna. Mamaya na po natin i-discuss ng buo yan. Gagawa po ako ng bago para malinaw po. So 60A ay 6,000 plus 6,000 equals 12,000. Sa panel, ito po ay panel. And then yung SPD po ay nasa 12 nga ba ang SPD? Teka lang po, tinitingnan ko po sa listahan ng SPD. So 1,000 to 12, sabihin natin pong 1,000. Ang SPD
Tapos, kung gusto nyo pong malaman kung anong SPD, tingnan nyo po sa Google. So, ground wire ay mahal po ang ground wire kasi ito po ay napakababa na resistance. Nasa 2.5 po siya, tumingin ako sa Lazada. And then yung 8 ground na rod, 8 ground rod, ito po ay copper o kaya galvanized, pero mas maganda po ang copper, yung pure copper na rod, wala pong butas yung loob niya. Ito po ay nasa 1,000 sa Lazada, hanggang 1,200. So ang magiging budget po sa round 3 sa round 3 ay paano ba ito? Teka lang po, mahirap buksan itong aking tablet. So 12,000 plus, iniisip nyo po ang laki na ano, pero meron po computation mamaya ipakikita pa sa inyo para ma-realize nyo po yan na hindi po malaki yan, bigla lang po yan. At ito po talaga realidad ng solar. So tapusin ko lang po yung kinocompute ko. Plus 1,000 plus 1,000 plus 2,500 plus sa SPD ko equals 16,500. So 16,500. So ang atin po ay 37,200 sa step 1. Tapos step 2 na upgrade ay 19,000. Tapos ang sumunod po ay 16,500. So ito po ang realidad ng solar. So ito po ay 37,200 plus 19,000 plus 16,500. So total of 72,700. Tapos yan po ang aabuti ng 1 kVA, 1.1 kVA. Yung ipinakita po natin kaninang mapoproduce ng watts ay pwede pa po siyang tumaas, pwede pong bumaba, depende sa, basta po ang solar ay tandaan nyo, ito po ay nakadepende sa weather. Weather lang po daw yan. So yung 72,000 natin, 72,700 divided by 3. Ano po yung 3? 3 years. So divided by 3 years, divided by 3 equals, ang gagastusin nyo po sa isang taon ay 24,234. Ni-round up ko na po ito. So yan po ang gagastusin nyo sa isang taon. So ito naman po, so 24,234 divided by 12 equals, divided by 12 equals 2,020 pesos. So ito po ang 3 years na ito, ito po ang return investment, return of investment o yung ROI. So tandaan nyo po, mag-solar kayo, computin nyo po muna yung nagagamit nyo, and then computin nyo po yung magagastos nyo, i-divide nyo sa 3, yung po yung return investment. Kung hindi pa po kayo makontento, i-divide nyo pa sa 12 para malaman nyo ang monthly. Kung makakatipid po kayo ng 220 monthly, o mas mataas ang inyong bill, o kaya mas mataas po ang ating solar, ay wag po kayong mag-solar kung mas mataas yung inyong magagastos. Napakalaki. Halimbawa, naging 3,000 yung sabihin po natin ang gastos nyo lang ay 1,500, tapos magda 2,000 ka, ay ang
500 times 12. So 500 times 12 equals 6,000 times 3 equals 18,000. So kung 1.5 lang po nagagastos nyo at ang gagastusin natin sa isang buwan ay 2020, abay di mag-isip-isip naman po kayo dahil sa loob po ng 3 taon malulugi po kayo ng 18,000. Pero kung kagaya po ng business ko, ang inyong business o kaya kailangan nyo po talaga sa bahay o kailangan nyo sa farm, sige po, mag solar kayo. Pero isipin nyo po lagi ay linawan ko lang po 72,700 sa 1.1 kVA na gastos po. Lahat-lahat po yan pamula sa solar panel hanggang sa PV cable, battery cable, as in kompletong list po yan. So ito po ang magagastos nyo. So sabihin po na natin 73 o kaya 74. So yung 72 divide nyo po sa 3 years equals 72,700 divided by 3 equals 25 to 3.3. So ito po ay 34 na. Tanggalin ko na po yon. Divided by 12. Ito po yung monthly. Yung pong yearly na gagastusin nyo. Kung magbubuo kayo ng 72,000. So divided by 12 equals, tingnan po, sabay compute ko kanina, 2020. So ito po ang monthly, ito po ay yearly. So isipin nyo po lagi ay return of investment. So kung magso-solar lang po kayo tapos hindi nyo makukuha yung return investment nyo, ay mag-isip po kayo. Kasi kung hindi nyo po makukuha yung return investment nyo, ay para lang kayong naglason. So yun po ang tandaan nyo. So ang ating pong kabuuan ng 1.1 kVA na upgradable ay 72,700. Parang proteksyon sa kidlat, protection sa surge. Ayan po, naandyan na po lahat yan. Meron po kayong SPD, research nyo po kung anong SPD. Meron po kayong breaker, may AC breaker at saka may DC breaker. Hindi ko na po sinamahan niya ng pangalan nito, yung distribution. Sige, mamaya po maiisip ko yun. So ito po ang inyong magagastos, 72,700 sa loob ng 3 taon yung gagamitin. So ang monthly po niya ay 25,234 sa isang taon ang magagastos nyo. So kung ang monthly bill po nyo ay 1,512, mag-isip po kayo. Pero kung ang bill ninyo po ay umaabot ng 3,500, yan, mag-isip na po kayo at malaki po ang inyong matitipid. So 2,020, so 480. So ito na lang po ang inyong magiging bill. So yan po, alam nyo na po. So ulitin ko po ulit yung diagram ko para malinawan nyo ng kompleto. So ito yun po yung kompleto na ng drawing, pati po specs. So yung mga nagtataka po dyan kung bakit lagi ako naka-headset pag nagagawa ng video, ay kasi po ang aking shop ay ang salamin po, nakasalamin po, nakaharap po ako sa kalsada. Paminsan po ay nagmumukha akong tanga. 275 watts, 275
watts, 275 watts. Tapos breaker, tapos SPD, tapos ito po ay ground din, pero ito po ay 8 ground. Yan po ay nakalagay sa chassis. Ito naman po ay yung pinaka negative natin. So pupunta po siya sa 8 ground. So ito po yung 8 ground natin. Punta po sila dyan. Ito po ay punta rin dito. Yan. Tapos SCC, kung gusto nyo pong i-discuss ko yan, yung protection ng SPD, mag-request lang po kayo. SCC 40A, tapos breaker, tapos battery, ground. Iba po ang ground at iba ang earth ground. Tapos kaya po in-introduce ko na sa inyo earth ground kasi meron po tayong isang project na makikita nyo kung gaano ka-safe ang may earth ground. Usually po sa mga bahay ay wala. Inverter. Tapos AC breaker. Ito po ay 32A, 32A breaker, tapos 32A, ito po ay 210A, 210A, ito po ay at 12 volts, siya po ay 500 watts, at 24 volts, siya po ay 1100 watts. Ito naman pong panel natin ay ano ba ang computation nito? 31.1 volts times 2 equals 62.2 volts. Tapos ang ampere niya ay 84A times 2 kasi nagparallel po tayo ng connection dito. So 8.84 times 2 equals 17.68A. So pasok na pasok po sa solar charge controller natin. Ang breaker po natin ay naging 32 kasi ito po ay multiply sa ISC. So yan po ang ating kabuuan. Ito po ay bumubuo ng 1.1 kVA. So sa mga nalilito po, ayan. At sigurado po kung kayo ay nanonood ng mga solar video natin, ito po ay alam nyo na ang ginawa kong ito. So yan po ang ating starter kit na 275 watts na nagkoko siya ng hanggang 1.1 kVA, 1.1 kVA. Price niya po ay 72,700. Kompleto po yan. Ang wala lang po dyan ay yung pinaka anong tawag sa anong yun, box na yun, combiner box. So kung may combiner box po tayo, dito po ang lagay ng CB. Hindi ko po na po nilagyan kasi mababa naman po yung sa atin. Luxury na po masyado yan. Kung mag-2 kVA po tayo, yon, maglalagay na po tayo ng combiner box. Hindi na po pwedeng hindi nakalagay yun kasi kailangan nakalagay na po doon individually ang ating breaker na DC breaker para sa AC disconnect. So yun po, sana po nagustuhan nyo ang ating video. At ito po ulit ang PC Center at ako po si July. At ito po ang ating regalo ko sa inyo
na may nagpondo na po sa ating 100 pesos sa ating pangalan nito, gagawing solar project. So ito po, wag po yung dede kung tingnan nyo. Ito po ang ating battery. Ganyan po siya kadami. At meron pa po tayong nakaprocess na. Ayan. Ito po ang ating DIY na power wall. Teka lang po, at mabigat talaga yung battery. Alisin ko na po. Yan. So nakikita yung bulbs ko. So ayan po. So ito po ulit ang PC Center at ako po si July. Ang hubad pa rin yung technician at nagsasabing pondohan nyo po ang ating DIY power wall para kami na po ang mahirapan at ang end result ay sa inyo, kasi ito po ay idodonate natin sa ating mapalad na subscriber. Magkakaroon po tayo ng bola. Maraming salamat po at magandang gabi.